So yun guys, welcome back nga pala sa channel ko and good morning. At update lang tayo dito sa ating sa bakanting lote. Kung ano yung patapos natin. Actually guys, ito na nga pala yung pinagawa namin, yung kulungan para doon sa mga free range. At actually, kinargahan na rin namin ng tatlong manok. Ayun, meron ng manok doon sa loob. At ito nga pala yung ito na nga pala yung itsura nga pala nung pinagawa nga pala namin na kubo-kubo para doon sa mga free range. Ayan, punta tayo sa loob. Medyo marami pang mga retraction ng kawayan kasi hindi pa namin masikaso. Ayan, bali may mga paggagamitan pa tayo dyan. Ito na yung tatlo. Ayan sila para sa panimula namin. Ayan, actually hindi pa medyo tapos itong kulungan kasi maglalagay pa kami ng net dito sa may labas, doon sa may nakahalo blocks. Yun, doon namin ikakabit yung net para dito sa free range. Tapos nung kahapon gumawa ako nung kainan nila. Ay, gawa lang din sa kawayan. Actually napanood ko lang to sa ibang vlog eh. Pero ayan, ito siya. Kawayan, yung mga pinagputulan para magano din. Nga lang, medyo mababaw. Dapat medyo nilaliman ko ng konti yung neto. Natatapon yung ibang pagkain nila. Tapos ito nga pala yan. Naglagay natin ako ng kawayan pagka nakabili kami ng basket, dito namin ilalagay yung para sa pag-iitlogan nila. Siguro mga 4 na piraso lang na basket ilalagay natin. Kaya sana sa kawayan kasi pa ako masyadong marunong gumawa ng yung lalagyan. Pero ito yung ginawa ko para pagtungtungan ng mga basket. At wala pang ilaw. Hindi pa tayo nakapaglagay ng ilaw. Ayan. So mararamihin na lang. Actually meron na nga palang yung mga itlog nung nakaraan kasi hindi ko alam kung naliliman pa yun. Tapos ito nga pala, yung nung nakaraan doon sa may lechonan, may natira tayong mga 70 piraso na pinaor. Nilipat na dito, nilagay na lang dito para magamit. Kasi may sumobrang mga pinaor eh. Tapos nagdagdag tayo ng kulang dito sa area na to. Siguro mga 10 piraso pa yung kinulang. Bumili na lang tayo ng isa pang bundle na tag 10 piraso. Ayan. Ito na yung yung pinaor. So, ito nga pala. Ito pa pala yung update to sa yung sa ating yung sa ating lechonan nung nakaraan kasi wala pang silya, hindi pa napatapos. Pero ito na yung tapos niya lahat. Bali, ang kulang na lang natin yung pagpapasimento dito sa gilid. Hindi pa natin napapasimentohan. Ayan. Ayan yung silya nga pala na dinagdag dito sa lechonan. Tapos ito, hindi ko pa napasimentohan. Natambakan ko lang ng buhangin. May natira pa naman buhangin eh. Ayan. Ayan na siya guys. Yung lechonan. Yung silya. Kasi yung pinagawa ko na bubungan nung nakaraan, nakita nyo naman sa previous vlog ko to. Yung inangat tong bubong. Ito. Tapos bali, ayun nga pala yung bakal na lang para sa pagtutugan ng baboy. Presyo na isang piraso na 20 feet. So, nasa 1,325. So, di ko pa alam kailan tayo makakabili. Bakit this month makabili na tayo? So, isang piraso na muna yung bibili natin para papuputol natin kasi yun. Tapos, papatulisan natin yung palalagyan natin ng tulis yung dulo. Nakitang kaaway yung isang manok. So, yung net nga pala guys, dito natin yun. Yan na dito natin ilalagay sa sa labas. Pagka dito sa may labas ng labas. Yan, kasabong yung dalawa oh. Kawayan lang ang pagitan. Ayun. So, yun guys, yung update ko lang as of now dito sa ating dito sa lote dito sa likuran.
Eto, napatapos na natin yung kulungan ng manok. Oo nga pala, guys, thank you nga pala. Nasa 395 subscribers na tayo. At thank you nga pala sa mga bagong subscribers natin. So, guys, thank you ng marami. And guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, comment, share, and subscribe. And click mo na rin yung notification bell para naman updated dun sa bagong videos and vlogs na i-upload ko. So guys, see you on my next vlog. Bye bye sa inyo and God bless.